Selamat datang di channel Marlop Syah Putra Siadian. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share ya bro. Mau lihat godang. At ang manotor na hangin ang masahugan o salitan niya sumulo. Dahil mga sumaso ko na niya sumulo no, lapas hapon na simulan. Nadama manisi, huwag kang mula-mula, lalo mo doon na siya ito, dahil kasama na turod na kasama. Bahay mahubak ko siya, turusok na. Wow.